ubusin nyo na lahat. Tapos ito pa pala, sumsuman daw ni Papa. Wala na akong paninda, wala na rin puhunan. Anong susunod ko nito? Okay, bayaran na lang namin. Pabili. Pabili po. Pabili po. Ano yun? Pautang daw po sabi ni Mama. Ano ba yan? Bibili ka tapos utang? Bilis na, sabi ni Mama pautang daw. Ano daw? Sardinas. Ilan? Isa lang daw. Banghang? Oo. Ano pa? May laki may. Wala. Walang laki may. Milo. Wala rin. Isang bawang, sibuyas, tag-isa. Utang-utang. Ayaw nung nagbayad. Bili na, sabi ni Mama. Gutom na yung mga bata. Sa susunod kung mag-utang kayo, babayaran nyo yan ha. Ano pa? Lollipop, isa lang. Sarap, lollipop. Oh. Sarap. Sobra-sobra na yan ha. Ang haba na ng listahan nyo dito. Lista mo lang, magbabayad naman kami ha. Reklamo na reklamo, babayad naman ha. Wala pa. Ang haba na ng listahan nyo. Ano pa? May nips. Ilan? Dalawa. Sobra-sobra na yan ha. Lista mo yan ha. Salamat. Salamat. Okay. May yelo? Wala kang yelo. Ubus na. Ba't kanina meron? Wala na, ubus na. Last na yon. Pag ako, wala. Ano yun? Bili nga po. Isang bilay. Itong ano? 1.5. Opo. Ano pa? Tapos yung bitchin daw. Ilan? Isa lang? Oo. Lista mo daw sabi ni Papa. Kala ka mabibili ka? Is, pinapaano ni Papa eh. Pinapabili. Sa susunod mo sasabihin niyo kung ano talaga. Utang-utang tapos hindi naman kayo marunong magbayad. Pabili po. Wala na, ubos na! Anong ubos na meron pa? Hindi pa nga eh. Anong utangin mo? Bibili nga. May ano ba yan? Sibuyas sa kabawang. Tapos ilan? Isa lang. Tsaka ano? Ano pa? Tsaka may lollipop. Ilan ang lollipop? Dalawa po. Bayaran nyo yan ha. Ubos na yung kulang ko babayaran dyan. ka. Ano Ano pa? babayad ito eh. At saka may nips po dyan. May nips. Meron pa? Ilan? Dalawa po. Tsaka ito po. Si Rhea. Tig-isa po nito. Uubusin nyo na talagang paninda ko. Puro utang. Yan talaga eh. Wala na, ubos na. Wala na eh. Kahit na to. Wala magbabayad dito ah. Bibili-bili tapos utang pala. Ano po yun? Ay, naiwan ko pala yung red horse, sabi ni Papa. Galit na galit eh. Sama ko na tong lollipop. Ubusin nyo na lahat. Tapos ito pa pala, sumsuman daw ni Papa. Wala na akong paninda, wala na rin puhunan. Anong susunod ko nito? Okay, bayaran na lang namin. Wala nang paninda. Araw po sa inyong lahat at nagpapasalamat po kami muli sa walang sawa niyong pagsuporta sa aming mga video. Maraming salamat at patuloy niyo po kaming suportahan. At shoutout nga pala kay Abigail Bobares. Maraming salamat sa pagsuporta sa ginagawa namin na video. Tsaka Pare! Shoutout nga pala kay kay Jomar Bali ng Siroma Nilayahan. Shoutout sa iyo pare. Salamat sa pagsuporta. Go Team Pangarap! Maraming salamat sa inyong lahat. Bye-bye.